welcome back to my channel, Aisha Mars Vlog. Ayan, sa video ito, samahan nyo ako maglibot-libot dito ulit sa Mongkok. Ipakita ko sa inyo dito ang iba't ibang klase ng mga isda. So, kung nakikita nyo, andito tayo sa Beauty Street. Hindi ko alam kung tama yung basa. So, basta andito tayo sa Mongkok. Ayan, sa street na yan. So, samahan nyo ako mag-explore dito, guys. Ayan, libutin natin dito ang lahat ng street para makita natin yung mga isda, mga nagtitinda ng mga iba't ibang klase ng mga isda, guys. So ayan, tara tignan natin. So ayan, guys, first time ko rin magpunta dito, so hindi ko rin alam kung saan talaga yung mga isda, pero maglakad-lakad tayo dito, tignan natin. Ayun, parang may nakikita na ako. Ayan, guys, samahan nyo ako dito maglibot dito sa Mongkok, dito sa Beauty Street. Ayan, uy, ang cute naman ng pusa, oh. Oh, guys, oh, ang cute naman, tatlo sila, pare-pareho yung kulay. Oh, akala ko isda makikita ko dito, pusa naman. Uy, ang cute talaga, oh. Guys, oh, ang cute, pare-pareho ng kulay. So ayan, guys, oh, dito pala yung isda. Ayan, oh, guys, yung mga isda. Oh, nakikita nyo na yan, naka-plastic sila, guys. Oh, ayan, ang dami. Presyo siguro yung mga yan. Ayan, price nya. Merong $25, merong $35, merong $40. Kasi iba't ibang isda, klase ng isda. Ito naman, o, tignan nyo, malapad siya. Ito naman orange. Ayan, golden fish. Ayan siguro yung golden fish, pero maliliit siya, guys. Dito naman golden fish din, pero ang lalaki nila, oh, 48. Ilan ba yun? 4 sila na malalaki. Oh, ang gaganda. Ito, ang ganda ng ano, oh. Iba't ibang kulay naman. Ito sa kabila, lahat sila gold. Ay, ito siguro yung goldfish. Goldfish na tinatawag. Ayan, guys, napakarami. May mga paninda rin silang mga pagkain nila, oh, ayan. So kompleto na dito. Oh. Oh, ayan, nakita na natin tong ano, maraming isda. So ayan, nahiya ako mag-video dun sa iba kasi nakatingin yung mga nagtitinda, baka sabihin hindi ka naman bibili. Ayan, kasi maraming ano, sorry. Oh, tulad niyan. Sabi niya wag daw mag-video. Ayaw niyang mag-video. Sininyasan niya ako, bawal daw. O di umalis ako. Ay, ang cute, oh. Ang cute nung aso. Super cute. Ayan. Ang daming ano dito, halo-halo, mga aso, mga pusa. Ayan. Oh, ang cute nila, o, tulog. Oh. Kaya maglakad pa tayo kung saan tayo makakakita ng mga isda pa. Ayan. Oh, dito naman yung mga rabbit. Oh, rabbit. Oo, rabbit. Oh, mga rabbit. Ang cute nila, oh. Ang daming rabbit. Ang cute. Oh, ito naman aso at saka pusa. Ito namang store na to is ano, bilihan ng mga pagkain ng mga aso at saka pusa. Oh. Ayan. Oh, ayan. Pasensya na kayo, guys, sa aking video. Hindi ako maka-video ng ano. Hindi ako maka-timing makapasok doon sa ano, sa store. Baka pagalitan na ako. So ayan, lakad-lakad lang muna tayo dito. Ay, may malaking pusa, oh. Laki ng pusa.
Oh, ang laki ng pusa. Ayaw tumingin. Hello. Ayaw tumingin sa akin. Ayaw tumingin ng pusa. Oh, ayan. Nakatingin din. Ang ganda ng mata niya, oh. Umikot tayo dito sa kabila, guys. Ayan. Wala naman ng mga isda dito. So, ayan guys, nag-ikot lang ako dito. Balik ulit ako dito sa aking pinanggalingan. Wala na akong makikitang isda doon. Ayaw naman kasing magpa-video ng ibang shop. Kaya ayan, balik tayo dito. Ang daming ano din dito sa Mongkok, ang daming restaurant. Palibhasa kasi ito yung shopping area talaga na marami kang mabibili dito. Kaya lahat ng ano mga tourist, especially galing sa China, dito sila pupunta at namimili ng mga pasalubong. Kasi lahat ng ano nandito. Dito mo mabibili. Lalo na sa ano sa Mongkok Street Market. Ayun. Ang daming mabibili talaga ang mga pasalubong doon. Ayan. Inikot ko lang, guys. Ayan, bumalik tayo dito sa ano sa Butte Street. Kasi dito ako galing kanina. Oh, ayan guys, so kung nakikita nyo yun, Beauty Street. So ayan guys, ang mamahal, oh grabe, 148 ang isa, ang laki. Oh, ayan. Oh. Ay, yung turtle, ang cute. Cute ng turtle. Ayun oh. Ang cute nila. So, ayan. Patago lang yung pag-video natin, guys. Kasi yung iba ayaw talaga nilang magpa-video. Ayan, ang dami. Ang cute ng pusa. So, ayan. Basta itong street na ito is pabilihan ng mga isda. Mga pusa, mga aso, ayan. Kaya maraming nagpupunta dito, guys. So, ayan. Ano naman nandito? Ah, rabbit din dito. Meron din rabbit dito. Ang cute ng mga rabbit. Ang cute nila, oh. Ang dami. Meron silang hamster, guys. Ayan. Yung rabbit, sulog. Apa? Apa?
Ito naman may mga ibon. May mga ibon tapos isda. So halo-halo yung paninda niya dito. Oo. Ayan o. At the same time, nagtitinda rin ng mga double purpose yung kanyang store. So ayan guys, salamat sa inyong panonood. Ayan, natapos din tayong nag-ikot dito. Salamat sa pagsama sa akin sa aking pag-explore dito sa mga isda.